Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Armida A. Cadilinha, ang inyong guro mula sa mataas na paaralan ng Kaloocan. Naaalala niyo ba ang mga nakaraampaksa na ating tinalakay? Tama! Ito ay patungkol sa impluensya ng geografiya sa pag-unlad ng mga sinaun sinaunang kabihasnan. Nabatid natin ang kahalagahan ng mga lambak-ilog na siyang pinagsibulan at naging lunduyan ng na mga sinuunang kabihasnan sa daigdig. Balikan nga natin, ano-ano ba ang mga sinuunang kabihasnan sa daigdig? Magaling! Alam na natin ang mga sinuunang kabihasnan sa daigdig. At ito ang mga sumusunod. Kabihas ng Egypt sa kontinente ng Africa mga kabias ng Mesopotamia, Indus at China sa kontinente ng Asya. Maraming kabihasnan na sumibot sa iba't ibang bahagi ng ating daigdig. Ang sarap balikan ng ating nakaraan sapagat ito ang ating pinagmulan. Gusto nyo bang malaman kung ano ang nangyari noong unang panahon sa Ehipto? Gusto nyo bang alamin paano nila narating ang kanilang pagiging sibilisadong estado? Halika, ating panoorin ang kwento tungkol sa kabiyas ng Ehipto. Ang mga sinaunang kabiyasnan sa daigdig. Ang mga orihinal na naninirahan sa kabiyas ng Ehipto ay nagmula sa mga nomadikong Asyano. Sila ay naninirahan sa lambak-ilog ng Nile. Alam niyo ba na ang Egypt ay tinawag na The Gift of Nile? Dahil kung wala ang ilog na ito, ang buong lupain nito ay magiging isang disyerto. Umunlad ang kanilang pamumuhay at itinatag ang dalawang magkahiwalay na kaharian, ang Upper Egypt at ang Lower Egypt. Sa pag-unawa sa geographya ng sinaunang Ehipto, Mahalagang tandaan na ang tinutukoy na Lower Egypt ay nasa hilagang bahagi ng lupain o kung saan ang ilog ng Nile ay dumadaloy patungong dagat Mediterranean. Samantala, ang Upper Egypt ay nasa bahaging katimugan, mula Libyan Desert hanggang sa Abu Simbel. Ano-ano ang mga yugto sa kasaysayan ng Ehipto? ang unang yugto ay tinatawag na lumang kaharian, 3,200 to 2,000 BCE o before Common Era. Itinatag ito ni Haring Menes. Ang kanilang pinuno sa Ehipto ay tinawag na Pharaoh. Itinuturing ng mga tao na ang kanilang Pharaoh ay Diyos kaya kontrolado nito ang lahat ng kapangyarihan ng pamahalaan. Ang uri ng pamahala na may ganitong sistema ay tinatawag na teokrasya. Alam niyo ba na si Haring Menes ay pinuno ng Upper Egypt? Sinakop niya ang Lower Egypt na nagbigay daan upang mapag-isa ang lupain sa mahabang panahon. Si Menes ay isa sa pinakaunang pharaoh sa panahon ng unang dinastiya sa Egypt. Ang lumang kaharian ay tinatawag din na panahon ng piramide. Sa panahon na ito, nagsimula ang pagpapatayo ng mga piramide o piramid upang maging libingan ng mga Pharaoh. Sino-sino ang mga kilalang pinuno sa lumang karian Una sa kanila ay si Djoser. Mga bata, alam niyo ba na sa panahon ni Djoser, itinayo ang kauna-unahang piramide sa Ehipto. Ito ang step pyramid na itinayo noong 2780 BCE na may anim na patong-patong na mastaba. Isa rin sa kilalang pinuno sa lumang kaharian ay si Kufu o Cheops. Sa panahon ni Cheops, itinayo ang Great Pyramid sa Giza na itinuturi na isa sa Seven Wonders of the Ancient World. Ito ang pinakamalaking istruktura na itinayo ng tao. Ang Memphis ang naging kabusera sa panahong ito na may tinatayang 18 na nakahanay na piramide. Ang mga piramide ay patunay na mayroon ng matatag na pamahalaan ang kabihasnan ng Ehipto. Ang maayos na plano at disenyo ng gusali ay nagpapatunay ng kanilang kahusayan at mataas na kaalaman sa arkitektura. Ang mga sumunod na pharaoh ay hindi nagtataglay ng mga kagalingan sa pamumuno, kung kaya pinahina sila ng sunod-sunod na digmaan. Ang sumunod na magaling na pinuno ay si Amenemhet I mula sa Thebes. Ang ikalawang yugto sa kasaysayan ng Ehipto ay tinatawag na gitnang kaharian. 1991 to 1786 BCE. Muling nanumbalik ang kaayusan sa Ehipto ng pamunuan ni Amenemhet I. Sa kanyang pamumuno, itinatag ang Thebes bilang kabisera ng Ehipto. Pinagbuti ni Amenemhet I ang sistema ng pagsasaka upang matiyak na mayroong sapat na supply na pagkain sa kanyang nasasakupan. Pinaunlad niya din ang yamang mineral ng bansa at ginawang palamuti sa katawan ng mga fero ang mga ito. Naging masigla ang kalakalan sa pamamagitan ng pagpapalawak ng ugnayan sa Palestina at Syria. Nagwakas ang maunlad na pamamalakad sa kariang ito na makaranas ng sunod-sunod na ang sibil na siyang nagpahina sa kaharian. Naging madali silang nasalakay ng mga Hiksos na mula sa Syria. Alam niyo ba na ang katagang Hiksos ay nangangahulugang mga prinsipe mula sa dayuhang lupain? Dayuhang lupain sapagat galing sila sa bansang Syria. Sa loob ng 160 taon, naging maayos at maunlad ang pamumuno ng mga Hiksos ngunit sila ay pinatalsik sa Ehipto sa pamumuno ni Amos I ng Thebes. Ang kanyang pagkapanalo ang naging dahilan ng pagsilang sa bagong kaharian. Ang ikatlong yugto sa kasaysayan ng Ehipto ay ang bagong kaharian. Ito ay naganap noong 1570 to 1090 BCE. Matapos maitaboy ang mga Hyksos noong 1567 BCE, naitatag ang bagong dinastiya at nagsimula na rin ang bag bagong kaharian na tinatawag din na panahon ng imperyo sa paghahari ni Amos I. Muli niyang binuo ang Ehipto sa iisang kaharian sa ilalim ng kabisera ng Thebes. Ang ilan sa mga tanyag na Pharaoh sa kaharian ay ang mga sumusunod. Thutmose II Nasakop ang Nubia para sa imperyo. sinakopan Syria at ang Palestina. Alam niyo ba na maaari ring maging pharaoh ang isang babae? Dahil si Hatshepsut ang kauna-unahang babaeng pinuno sa kasaysayan ng daigtig. Bilang isang pinuno, Nagpadala siya ng iba't ibang ekspedisyong pangkakalakalan sa iba't ibang lugar. Nagpatayo rin siya ng mga templo, na isang dakilang ambag ng bansang Ehipto. Thutmose the Third, Siya naman ang tinaguriang pinakamahusay na pinuno ng Ehipto, dahil napaunlad ang kalakalan at napalawak ang teritoryo. Nakamit ang panahon sa kanyang pamumuno. Amenhotep IV. Ipinagbawal ang pagsamba sa maraming Diyos. Siya ang nagpakilala ng bagong relihiyon na sumasamba sa iisang Diyos na si Aton. Tutankhamen. Sa kanyang panahon ay ibinalik niya ang politiismo o paniniwala sa maraming Diyos. Alam niyo ba na ang kanyang piramide ang itinuturing na pinakamahalagang labi ng sinaunang kabihas na ng Ehipto? Bakit? Dahil kompleto ang laman nito nang ito ay matuklasan. Isa sa mahusay na pinuno sa panahong ito ay si Ramesses II. Nilabanan niya ang mga Hittites sa Battle of Kadesh. Natapos lamang ang alitan ng Egypt at Hittite na lumagda sa isang kasunduan pangkapayapaan si Ramesses II at si Hattusilis III ang hari ng Hittite. Alam niyo ba na ito ang kauna-unahang kasundoang ang ng dalawang imperyo sa kasaysayan ng Daigdig? Nagpatayo rin si Ramses II ng mga malawakang templo. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Great Temple of Ramses II Luxor Temple Complex Temple of Wadi Al Sabwa. At Temple of Hathor in Nefertari. Pinaniniwalaan na naganap sa panahon ni Ramses II ang Exodus o pagtakas ng mga Hudyo sa pagkakaalipin sa bansang Ehipto. Winasak ng krisis sa gitnang silangan ang kapangyarihan ng mga Pharaoh. Dahil sa alay, humina ang kapangyarihan ng imperyo. Sunod-sunod ang pagsakop sa kanila ng mga dayuhan, kabilang ang Sudan at Persia. Tuloy ang bumagsak ang kapangyarihan ng Ehipto nang sila ay salakay ni Alexander the Great mula sa kaharian ng Macedonia. At itinatag ang lungsod ng Alexandria. Ginawa niyang gobernador ng Ehipto ang kaibigan at general na si Ptolemy. Si Cleopatra VII, ang kahuli-huliang reyna at tinaguri ang Serpent of the Nile. Sinubukan niyang iligtas ang Ehipto sa pamamagitan ni Mark Anthony sa labanan sa Actium. ngunit hindi siya nagtagumpay sa kanyang pakikidigma sa mga Romano dahil sa magaling na pamumuno ni Octavian o Julius Caesar. Nagpakamatay siya sa pamamagitan ng pagpapatuklaw sa ahas. Dahil dito, ang Ehipto ay naging lalawigan ng Romano sa loob ng pitundaang taon. Matapos nating talakayin ang mga yugto sa kasaysayan ng Ehipto, atin namang alamin ano-ano ba ang bumubuo sa mga lipunan ng sinaunang Ehipto? Paano ba natin mailalarawan ang mga pangkat na bumubuo sa lipunan ng sinaunang Ehipto? Unahin nating ilarawan ang mga hari. Hawak ng hari ang kapangyarihan ng mamuno. Ang mga maharlika ay mayroong malalawak na lupain at pribilehiyo na hindi nararanasan ng ibang mamamayan tulad ng hindi pagbabayad ng buwis at pagkakaroon ng malawak na karapatan. Samantala, ang mga sundalo ay nangangalaga sa katahimikan at kaayusan. Nagtataglay din ng maliit na lupain, kung ikukumpara sa mga maharlika. Ang mga magsasaka, pastol at manggagawa ay karaniwang mamamayan sa lipunan. Ang mga alipin naman ang itinuturing na pinakamababa. Sila ang mga hindi nakapagbabayad sa utang mga naging bihag sa digmaan at mga salari na inakusahan ng krimen. Maaaring umangat ang kanilang uri batay sa kanilang kakayahan at pagsisikap. Ang mga kababaihan ay may mataas na kalagayan at malaya. Maaari rin silang magmana ng ari-arian at sumubok na magnegosyo. Mahigit na dalawang libong Diyos ang sinasamba ng mga sinaunang Ehipto. Ang paniniwala at pagsamba sa maraming Diyos ay tinatawag na politeismo. Si Amon Ra, ang Diyos ng araw, ang pinakamahalaga sa lahat sapagat siya ang nagbibigay ng liwanag. Ang Diyosa na si Isis ang kumakatawan sa isang ina at asawa. Ang Diyos ng mga nasa kabilang buhay at ilog Nile na kumokontrol sa pagbaha ay si Osiris. Ang diyos ng pag-ibig, kaligayahan at katarungan ay si Bastet na isang pusa. Bilang pagpapahalaga sa mga yumao, pinasimulan nila ang pag-iimbalsamo o mummification o pagpreserba sa mga patay pinatutuyo nila ang bangkay at nilalagyan ng kemikal. Pagkatapos ay babalutan ito ng linen at palalamutian ng alahas. Hieroglyphics ang tawag sa sistema ng pagsulat, kung saan ang mga bagay ay may katumbas na hugis o larawan. Tinatala ng mga eskriba sa bato ang paniniwala, kasaysayan at kultura hanggang matuklasan nila ang papel na nagmula sa papyrus reeds. Magaling rin sila sa larangan ng astronomiya, matematika, astrolohiya, at mga gawaing pangkabuhayan. Kung napansin po natin sa paksang ating natalakay, ay mayroong mga salitang Egyptian o pangalang Egyptian ang mahirap ang spelling o pagbaybay. At ang mga salitaring ito ay mahirap na bigkasin sapagat hindi nakabatay sa kanilang pagbaybay ang kanilang pagbigkas. Halika! Ah, balikan natin ang mga salitang mahirap ng baybayin at mahirap pang bigkasin. Tandaan nyo ha, bibigasin ko ito at susundan ninyo ako. Sasabihin ko ang tamang pagbigkas, at uulitin nyo rin at gagayahin nyo rin kung paano ko ito bibigkasin. Handa na ba kayo mga bata? Halika, simulan na natin. Joser Joser Cheops Cheops Amenhotep Amenhotep Hyksos Hyksos Amos Amos, Tuthmos, Tuthmos, Hatshepsut, Hatshepsut, Tutankhamen, Tutankhamen, Kadesh, Kadesh, Hatsheles, Hatsheles. Isis, Isis, Osiris. Osiris, Osiris, Hieroglyphics, Hieroglyphics, Papyrus, Papyrus, Ptolemy, Ptolemy. Magaling! Ako ay natutuwa sa tama ang inyong mga pagbigkas. Hindi lang tayo natuto sa kasaysayan ngayong araw na ito. Natuto pa tayo sa tamang pagbaybay at tamang pagbigkas ito ay patunay na mga asignatura sa paaralan ay magkakaugnay ayan natapos na nating panoorin ang kwento ng kabihasnan ng Ehipto isang sinaunang kabihasnan na nagmula sa lambak ng Nile River sa Egypt na nasa hilagan silangang bahagi ng Africa pero alam nyo ba na may mas nauna pa na kabihasnan sa kabihasnan sa Egypt Oo, tama ang iyong narinig. Sapagkat ang kabihasnan sa Mesopotamia ang mas naunang nagsimula na kabihasnan. Babanggitin ko lamang ang ating sanggunian. Ito po ay module ng Araling Panlipunan 8, Dibisyon ng Kaloocan, na isinulat ni Miss Ruth Maninang. Muli, ako po si Ginang Armida Ikadilinya ng Kaloocan High School. Paalam! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Armida A. Cadelinia, ang inyong guro mula sa mataas na paaralan ng Kaloocan. Ayan, natapos na nating panoorin ang kwento ng kabihas ng Egypto, isang sinaunang kabihasnan na nagmula sa lambak ng Nile River sa Egypt na nasa hilagan silangang bahagi ng Afrika. Pero alam nyo ba na may mas nauna pa na kabihasnan sa kabihasnan sa Egypt? Oo, tama ang iyong narinig. Sa pagkat ang kabihasnan sa Mesopotamia, ang mas naunang nagsimula na kabihasnan. Gusto niyo bang malaman ang mga patungkos sa kabihasnan ng Sumer o kabihasnan ng Mesopotamia? Halika at tayo ay magsaliksik patungkos sa kabihasnan sa kanlurang Asya. Ang kabihasnan sa Mesopotamia ay itinuturing na cradle of civilization o ng unang kabihasnan sa buong daigdig. Ang mga unang wika, pagsusulat, agrikultura, at iba pang mahalagang imbensyon ay naunang napaunlad ng Mesopotamia. Sa paglipas ng panahon, ay patuloy na umunlad ang Mesopotamia. Dahil dito, maraming kalapit na kabihasnan o imperyo ang nagkaroon ng interes na sakupin ang Mesopotamia. Unang nanirahan dito ang mga Sumerian, at sinundan ng mga dayuhang mananakop na Akkadian, Babylonian, Assyrian, Chaldean, Hittite, Persian at mga Phoenician. Sumerian 3500 hanggang 2340 BCE na malagi ang mga nomadikong sumer sa mga lupaing sakahan ng lambak-ilog ng Tigris at Euphrates, nag-alaga ng mga baka, tupa, kambing at baboy. Nabuo ang labing dalawang lungsod-estado. Ilan sa mga ito ay ang mga erido, kesh, lagash, uruk at ur, na pinamunuan ng isang haring pari o mas kilala sa tawag na patesi. Tinawag na ziggurat ang estrukturang nagsilbing tahanan at templo na mga patron o diyos na makikita sa bawat lungsod. Naniniwala sila sa maraming diyos at diyosa na anthropomorphic o may katangian at pag-uugaling tao. Cuneiform o hugis-sinsel ang paraan ng pagsulat na ginagamitan ng stylus at clay o luwad na lapida. Madalas ang tunggalian ng mga lungsod estado tungkol sa lupa at tubig kaya hindi nakabuo ng isang matatag na pamahalaan ang mga Sumerian. Akadian, 2340 to 2100 BCE. Sinakop ni Sargon the First, 2334 to 2279 BCE, ang mga lungsod estado at itinatag ang kauna-unahang imperyo sa daigdig. Si Sargon I ay mula sa hilagang bahagi ng Mesopotamia sa lungsod-estado ng Akkad, o Agade. Isa sa pinakahuling mahusay na pinuno ng Akkadia, si naram 2,254 to 2,218 BCE. Noong 2,100 BCE, Panandali ang nabawi ng lungsod-estado ng Ur ang kapangyarihan nito at pinamunuan ng Sumer at Akkad. Bumagsak ang dinastiyang Ur sa pagsalakay ng mga Amorite na mula sa Syria at Hurian na mula sa Anatolia, Syria, at ilang bahagi ng Mesopotamia. Sa loob ng sumunod na tatlong siglo, ang mga lungsod-estado sa katimugan, partikular ang Isin at Larsa, ay nagtunggalian upang makontrol ang rehiyon. Ang mga Sumerian ay unang sinakop ng mga Akkadian sa pamumuno ni Haring Sargon. Ang sumunod naman na sumakop dito ay ang mga Babylonian, 1792 to 1595 BCE. Sinakop ni Hammurabi, pinuno ng kabiserang lungsod ng Babylon, ang Misopotamya. Sa panahon ng kanyang paghahari, nasakop ni Hammurabi ang mga kaharian sa Hilaga, kabilang ang kahariang Ashur. Naging tanyag sa batas na mata sa mata at ngipin sa ngipin, an eye for an eye, and a tooth for a tooth. Mas kilala sa tawag na kodigo ni Hammurabi na binubuo ng 282 batas na nagsisilbing pamantayan ng kabihasnan. Nang mamatay si Hammurabi, ay nagkawatak-watak ang kaharian ng Babylon. Noong 1595 BCE, sinalakay ng mga Hittite Namula ng Anatolia ang Babylon, bagamat ay pagpatuloy pa rin ng mga lungsod-estado ang pamumuhay sa ilalim ng mga dayuhang pinuno. Ang mga Assyrian ang sumunod na sumakop sa Mesopotamia. Ito ay mula 1813 to 605 BCE. Noong 1120 BCE, nasupil ni Tiglath-Pileser I 1114 to 1076 BCE ang mga Hittite at naabot ng puwersa ang baybay ng Mediterranean at itinatag ang imperyong Assyrian. Sila ay malulupit at mababagsik, kaya natalo ang mga Babylonian at Hittite. Noong ikasyam na siglo BCE, nagpadala sila ng mga ekspedisyong militar pakanluran upang mapasakamay ang mahalagang rutang pangkalakalan at makatanggap ng mga tributo. Isa, si Ashurbanipal, circa 668 to 627 BCE, sa mga haring kinakitaan ng maayos sa pamamahala sa kanyang panahon at nagpatayo ng kauna-unahang silid aklatan. Pinabagsak ng mga Chaldean ang Assyrian sa isang pag-aalsa. Ang mga Chaldean ay sinakop din ang Mesopotamia. 612 to 539 BCE. Sina Bopolasar, 612 to 605 BCE, ay nagtatag ng bagong imperyo ng Babylonia matapos pangunahan ang isang pag-aalsa laban sa Assyria. Tuluyang naigupo ni Nebuchadnezzar II, 605 to 562 BCE, ang anak ni Nabopolassar ang natitirang hukbo ng Assyria noong 609 BCE. ni si Nebuchadnezzar II ang pinuno ng imperyo na matamu nito ang rurok ng kadakilaan. Nagpagawa ng Hanging Gardens of Babylon para sa kanyang asawa. Kinilala ito bilang isa sa Seven Wonders of the Ancient World. Noong 539 BCE, ang Babylon ay nilusob ng hukbo ni Cyrus the Great ng Persia. Hanggang tuluyang naging bahagi ng mas malawak na imperyo ng mga Persian ang Mesopotamia. Phoenician. Ang kabihas ng Phoenician ay lumitaw noong 2000 BCE sa silangan ng Dagat Mediterranean o kasalukuyang bansang Lebanon. Dahil sa kanilang katangian pisikal, nakilala sila bilang mga mga ngalakal at manlalayag. Ang purple dye na simbolo ng kamaharlikahan sa kabihas ng kaluranin ang pangunahing produkto na kanilang ikinakalakal sa mga Europeo. Nakabuuri ng alpabeto ang mga Phoenician na naging batayan ng kasalukuyang alpabeto natin. Sila ay naging tanyag ng kanilang sakupin at naging kolonya ang Carthage o Tunisia sa kasalukuyan na naging makapangyarihan sa Mediterranean. Ang mga unang kaharian sa Mesopotamia ay nagtagal na mahabang panahon. Subalit, ang ilang bahagi ng Mesopotamia ay napasailalim sa pamamahala ng mga Romano. Persian, 539 to 330 BCE. Nagtatag ng isang malawak na imperyo na tinawag na Achaemenid na matatagpuan o nagmula sa bansang Iran. Sa ilalim ni Cyrus the Great, 559 to 530 BCE, nagsimulang manakop ang mga Persian. Na pa sa ilalim nila ang mga Medes at Chaldean ng Mesopotamia at Asia Minor na kabahagi ng Turkey sa kasalukuyan sa pamumuno naman ni Darius the Great, 521 to 486 BCE, narating ng Persia ang tugatog ng tagumpay. Umabot ang sakop ng kanilang imperyo hanggang India. Epektibo ang pangasiwa ng mga pinunong Persian sa kanilang imperyo. Hinati ang imperyo sa mga lalawigan o satrapi at pinamahalaanan ng gobernador o satrap. Nagpagawa din ang mga Persyano ng isang royal road na tinatayang may habang 1,677 milya o 2,699 na kilometro mula Sardis hanggang Susa. Napatanyag din ang mga Persyan sa pagsulong ng relihiyong Zoroastrianism na itinatag ni Zoroaster. Hittite mga madirigmang Indo-Europeo na naninirahan sa silangang bahagi ng Asia Minor noong 2000 BCE. Ang Asia Minor ay matatagpuan sa bansang Turkey sa kasalukuyan. Ipinalaganap nila ang monoteismo, uri ng relihiyong sumasamba sa iisang Diyos. Makapangyarihan dahil silang kauna unang nakatuklas at gumamit ng bakal bilang sandata at kasangkapan. Nakilala din sila sa paggamit ng kabayo at ginagamit ito bilang chariot. Marami tayong natutunan ngayong araw na ito at ito ay patungkol sa kabihas ng Egypt sa Africa at kabihas ng Mesopotamia sa Asia, mga kabihas na nasumibol noong unang panahon, mga kabihas na nagkaloob ng mga pamana sa iyo at sa lahat ng tao sa kasalukuyang panahon sa susunod na aralin ay aabangan naman natin ang patungkol sa mga sinaunang kabiyasan sa India at China. Ano-ano ang mga imperyo at mga dinastiya na naitatag sa kanilang mga bansa? Sino-sino ang mga naging pinuno at ano-ano ang kanilang mga ambag sa kasalukuyang panahon? Babanggitin ko lamang ang ating sanggunian. Ito po ay module ng Araling Panlipunan 8, Dibisyon ng Kaluokan, na isinulat ni Miss Ruth Maninang. Muli, ako po si Ginang Armida Ikadilinya ng Kaloakan High School. Paalam!